Ya, kita wala siya. Sama, may mo tigtaw sa tako, pero ano, 65. 65, buksa ko. Oo, buksa. Hindi, natin mo naglaman sa ako sa libo.
Hindi na ka pala sawa. Hindi na ka pala gawin. Sila naman taon na. Oo, nga naman.
Sino ang Romeo? Ikaw si Lolo. Tapos naman siya.
Mag-usap lang pala kami. Okay lang po din. Alin? Babae.
Basta kawan mo, kawan. Okay, sa mo. Kaya ako na mo kayo. Sino din na ito?
Sir, manager ako din doon. Nakakuha ko 1.5 ng living tapos. Lahat ako vlog. 1.5. Sabi ko, Kuya, mo na dumagdag ka ako ba? Pero kung pa ngayon, kadagdag pa ko sa iyo. Ang nagdagda, yan ang sinugyo. Ikaw ang mga ano ba ang ayo? Ay, Dahil hindi ko nga ito, pinapita ko ito. Magpapos. Pinapit ako. Sabi na ako na sila. Ano kayo sa kanya? May pinili ko, may coat. Sa pulo na ako, pinili ko lang na. Kamagdala na akong pagkalo. Pinili ka din. Pinili ko lang. Ano siya? Yung bilay. Yung ako man. Ako kung pala ko. Tinanong ko na. Hindi sa kadali ko. Ano, lapitan sila. Sakay ang bilis. Diyos. Wala na ako. Sakay ang bilis. Ano ba? Ulol. Ako. Hindi ako nagsisilip. Hindi ako nagsisilip. Nabulat. Ay, paano? Red line. Ako. Oh!
Kuya. Uy! Oh, yung na niya, isa do. Kinuha mo. Wala. Wala na mo. Uy. Sabi naman niya. Panyak nga. Di na ako tatikay. Kasi hindi nga nga. Bakit ako tatikay? Malas ka mo. Kami dua. Hindi ka nindo ako. Baka kita ka mo. Wala ka nindo ako. Kukuha nito. Bagay po man may Kasi sa pansin. Sa expression ko dito. Uy! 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 sanay dito. Tawa? Dito. Ate na, tapos ikaw ate. Design. Cinco. Okay. Bulukan, isang oras ka kasi ko. Ay, lalong pa daw sa akin. Dahil dito ang aplikasyon ko. Dahil dito ang aplikasyon ko. Ay, bulok. Ano nga, Oh, nga, yeah. nga. Nga, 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 nga. Nga, nga, nga. Six. Oh, 45K. Sige. Sige, oh. Eh, napapalitan an yung dibat man an. Niyo. Kaagaan ko na bulok yan ng mga kawa mo. Uy! Bulok. Wala yung kaon.
Nagbatay kong vitamin. Tingnan ko may kasama ko mga pagkagat. Bakit ako? Andiyan ang peta. Ada siguro ka na kayo kung ano. Magdadayo ba ako yan? Wala, naglalamag lang ka. Wala sila, tututin ko. Dapat par. Ay, nagdadayo. Kaso paano ba ito nag-anda? Hindi ko ba pag sinigyan mo? Hindi lang, hindi ko pasuwa yun. Malas-malas ka mag-plastic. Nakako. Pag-try ka na. Wala ito dito nga. Ano ba? Ikaw na? Ha? Sayo ko? Kaulo ko. Hindi ka na mo. Talaga. At umuya mo, may suntukan ka. Pamakal ka kayo lang. Pag-ibag. Ano ba? Pag-ibog kayo, pwede ba? Sobrang sour mo. So, Grabe. grabe. Pwede mo lang grabe. Bakit ka sana yung ano ba ganyo tunay talaga ba pag-ibag? Wala mang nayok ka. Pag-ibag talaga. Dahil talaga maano. Hindi mang matay. Dili po. Ate yun. Ilang ko na? Nakula mo kay ano, kay Biraya. Malaking. Ano ang say? Nabaga mo ng pagmamo. Nabaga, pero ang gabos ka na gastos mo. Okay, Ano po, bilang ko lang yun. Pero pag ako, Pero maglabang ka lang kung makikita ko yan. wala mo daw ako na yung magawa ako. Sabi ko, salita o tanong kita yun, sabi ko. Kaya ako ano pwede di ba dito? Pwede. Ano? Kung kanino? Kung okay na. Kaya na ako makalit sa pero kasi Gandaan.
Oo, patay kung may... Ano ba ba nasasakot sa iyo? Tapos, Game. okay. Pang-uwi Pagkain ko, na ayos ka. wala ko pa rin. Kasi, sige, mahiling mo. Ano yan? Ikaw, ano yan? Wala. Okay, hindi. Hindi na ito. Ay, ko sige na ano din. Video. Iyan, gamit na daw, yan ano. Ako, yan ang saro. Ako, yan, saro. Uy! Wow, may video ah. Ah! Busy, Beach daw, yan. Ano daw nga ba? Uy! Biglaan. Ano mo ba ito? Hello, home store. Wala Ayan, ako. sa to, rin-ringo ko. Wala? Ano, ringo ko sa Ay, six? Ano ba yan? Ikaw, gawin mo. Ay, mo rin maisip ako na hindi kami kami. Ayun. Ay, ano? Ay, sweet. See? Oh, pwede magpagdala. Oh, see? Oh, pwede magpagdala. Oh, sabi ko ito. Uy, puti ko naman. Balik tayo. Hello? This film is said that this guy is in the Ano lang? Alam mo ka na si This is the video of this guy. Wow. This is the 25. Taburan yung kuko mo. Kailan kayo pa rin sa kalpa? Parang kasi ko. Basta, So, Tapos ako ng kurang right now, gusto. Gumagawa na ako ng tinaw. Uy! Bawal kayo sa tinaw.
niya, muli pares man niya niya, one time man niya, one time yun. Ilang mga mura gusto, nakuha ko nito, mas pinag-nakuha. Basta, kapit na ito. Dua. Ano pinako? Bukal. Ay, para ito ang ito, internet ito. Ilan po niya, ito ah. Yan o. Yan o. Ay, gano'n. Yan o. Kaya mga patakot ko. Pero, yun lang. So, ikikipan na. Okay, mas pala ito. Ay, pang taro kami sa ano. Dua. Dua ini. Tadi pun. Tango. Great Emma. Handsome people. Dio. Dia di bawah asli juga ya. Siguro sorry, kung ba kay ano. Oh, hindi ba? Hindi ba? Lang. Kali CAN. 78. Mga ano, mga 1 week lang.
Ako wala ka na. Ako, yung. Saan? Paano isa yun? Kung ba ako mas isa meron kang mukhang kalawa? Sunlight na na to! Wala ko ka na sa nanganin. Mag-search. Ay, pa. Ako daw, kasi like down. Di ba wala? Ang nakita mo na sino. Hello? Nako yun? Ika pa, ika. Ay, puta mo. Isa ako, tuwan ba? Wow! Ano yan, siniikot-ikot? Ano, last. Magalang ko si Juan nito. Magalang lang. Ako to. You know, what you think O, 120 pa ba sabi mo? Sabi mo ba sa Uy, wala pa kang tatlo.
Ako nga ime. Dito nga ime. Ano yun? Dapat tayo pa rin. Dapat tayo level 8 math. Meaning. Yes. Oo. Nag-leave ko dito. Kedua naman ko ng adik. Leave. Das. We're live. Mr. King Blue. Oh, nako. 1 versus 200. Yo! Ano ba? May ako Ano yung yung papa. pickle beach? Mga pickle beach. May ako yung tao ng papa. Ano mo, ano? Gusto, try ko laban. Ayun, Baba no. Sinasabi. Oh, nice. Ano, 2 versus 2 ako mas sure yan. Paano na lang? Natapos na ako. Ako lang ang play. Lagi doon may mahal dito. Paro. Ano ba gano'n ko dito na dito? Ako bumalik. Ako lang manapaking meatball up niyo. O, hindi nyo yung ano siya. Isa mo. Ano ba ba? Ganon. Ano tayo?
Di ka pong nahurot na kung nahurot. Yes, man. It's a Oh! Oops, naku. Tapos ano? Naibig ka no, ba? Uy! Ano, natapupunan pa kayo. Yun lang, yung kiki. Para ibukunin. Ako si Sofia Naman, yes, Sofia Rilo. Oh, ang sige na, Sino na doon? Diba, lagi ako kasi. Ako, pero mati! Kaya nga ito magaan. Puro maki ito. Magpaparieta kasi yung oras na hayop ka dapat nagagamit. Oo, dahil pagpalitan pa sa kanyaro to. Lasing ko sa natabi. Then, naipit na. Wala ko supermarket, huwag ko nakita. Ang bawang, dito. Puro nga kaya ako dyan, ano? Narong maki. Ang puro nga kaya, ano? Narong maki. Pero mag-inayos ko, walang naibigdiyo. Kuya, naayos ka ano? Bobo ka. Paano, Jay? Paano ka saan? Oh, Jennifer! Jennifer! Walang ginagawa. Ay, Jennifer! Kaya pa ng grade Ay! Wala, isang grade. Ah! Si Jay! Dito ba? Nandun direkta. So, kaya ano pag ito kay kaya doon, so tatugin mo kang inot na mo kagi. O, sa panduan mo kagi yan. Sa una mo gusto. Ang tanong ko lito. Eh, gana ko ba pura ito? Buroy. Ang nagdala ko. O, paano mag-transport kayo din eh? Tay pangan ka. Ipin ka na. Ipin. Asmo ka din ay. Puta ka nga, yung ka, nag-vlog ako.
Yung ano dyan, okay. Ano yun? Kay Vanishing Dawn. Ano yun? Nagyalang din ang video. Bakit talaga ng ang daming maingay dun sa amin. Feminist ko pa rin sa muna. Oya, nakuha ko na pagkain. Nakuha ko na naman. Ulit sabay niya riyan. Kung baga may ikaw, dyan o. Yan. Kuha ka, o. Diba may tanong? Napupunta ka na CJ. Napupunta ka na CJ. Pagkada na po iwana. Ito CJ. Sige to. Wala. Wala kaya ako. Tartitris na lang. Lag. Mount Canada. Kasi marinig ako. Mahulog ka no. Sheesh! Nagaganon! Grabe. Hey! Ada. Milo, tikso ba ako Milo, may? No. Pagpukong ko rin ka. Jangan dulu. Nagdirinig ang mata ko sa radyo. Shadow! Gambit! Ipipinti ko. Kung siya rin si Rocky. Ah. Kaya sinabi ko. Yung kapit ako nga sinabi ko. Sabi mo. Hindi lang sa likod. Paraligo. Sheesh! Kaya na nga sa audio. Hindi.
Ano, may kayo, mami. Para yun nga ingat narurunod siya. Ay, dilibig ako din eh. Lamisa. Ako lang nga ito. Hindi natatamaan. Ano? Ano? Ano mali? Ano? Ako to. Next one. Pila ini? Kurang rin. Sino tayo nagputay? Pangina. Uy, nag-iwa ako ni si Dita tawo-tawo. Ngunit ito. Ano? Dahil ito kadayaan. Kaya nga, yung, you know, ano yan? That, Sige na. Out na ako! Out na sa bahay. okay naman. Tumugit pa. Okay, babe. May tumugit eh. Ito ako. Anon. Ito na sige. Pinag-is ko na galit na katawag. Lagi. Anon. Ito, agad ko lang umpisa. Dahil kagad na ito. Okay ka naman. Open mo sa tray.
muna ako na yun. Jadi yun nga yun. Jadi yung nga mo ay ang natin isa to. Dahil paman! Jadi yun ang imawak na mo ito ng di na. Nagmangit ni. Ay pabila po ka. Out na! Jadi ito. At markay din na kami ni Marwag. Magkawat na sinubilay ko. Hindi nagkakawat na nagkakawat. Tama na mo na Jason. Ano oras na Mark? Alas na sakto. Ayun, nakikita.
Oh, no. Oh, no. What's the wrong? River. Ilang mo si John? Bakit ka na siya? Bakit niyo siya? Peter. X-ray ay ini mati ako Palindihan ka na. Sobrang din ako na tapos magkakasito. Hindi ko harap din pinag-iman. West, ano pa sa kuya? Kurang din ko rin. Ayun ako, sige yung ano, ako yung kaya nakalo. Ang bakla nakalo.
Ikaw nakawa? Jay, Jay, di naman ito palitan ang sikan. Dila ba? Maura kita. At itong kulay glow. Okay. Do anything. So, fire sheet. Natanong ba ito si Jay?
Ano ba po? Tama na. May sige na to. Gamit mo na to. Sana mo, lagi itong kulay blue, tapos kulay pula pa ka ng pansin. Tapos ka dyan, Tidak ko lang sa sorry yun. Makaya siya. Abaan mo niya ako. Yok, yok, eh. Galing mo sa skill. Tadi ka na doon. Hindi mga kagayari. So, ibigay ko na Dapat may patulan ka talaga si Jerry Sage. Sa web. Patulan mo dito si web. Report ka padali yun.
someone else, ayun ka na, ginas mo na ako kahit pamata ko pa. Ako na nga ikaw na. Kasi, yung, hindi ka sila kasi, tapos nakalap din yung nanalo ko, tapos nakalap. Mamaya mo na. Sa akin, ito lang, pautuhan. Mamaya mo na. Ano sa akin, tapos ako sa Tama, hindi mo Ay, ito mo. Kaya ka, tama. Ayan.
Ano kanila ba? Mura ganyan kalmaga. Mura ganyan ko na. Kasi ba ka sa naging ibo niya? Mr. Jake Paul, we gonna get so, tinanong. Yun ang nagsusuryaw. Alin. Yan, yun sila gano'n. Oo, ano yan, nagpa-prank niya ako yan. Hindi mo siya kalahiling. Kaya mga, nagpa-prank niya, tugang niya. Hindi mo siya kalahiling. Kaya mga, Visible. tapos, Visible siya si Jake. May ano. Disclaimer. yun, straight. Yan ang palang dinahiling. Tingnan mo na video. Mag-ibon bro. Jace, nagigib si Jake na ano. Yung sumakapit-kapit kasi ng mobile makamay. Tawag ka ni na. Boom. Ano yun kasi kani? Live ko sa set. Mura ko na rin magpili ko. Kung iba din nila pansin, malay-live na sa pansin. Alam mo, Kasi karoon, hindi lang malakaw. parang pabaka ng drones. Walang malakaw. Do you want to accept this quest? Dapat may panglungit ko si Jay. Ako suko na ko tayo solve it. Kaya naman yung supposed to ride din. Kaya rin doon si Boss Rider dito to. Yung nagsabi. Sipin ka na palit. Ha? Wala eh. Hindi mo daw magpalit ng Gmail. Tapos Gmail. Tapos may click. Ganyan ang katao. Huwag ay nahanap ng doon. Yan daw po. Pag-flow mo yan. Malapit! Ano na tinali mo? Ay, tinali mo? Balik ko, tanangan, ipat ka na hawin sa pagkakaroon.
Dito, okay niya. Parang dito, ah! Oh, palit na ka man. Ano ka na?
Ben, manang grabe, Ben. Nine, manang nine. Ante mo. Ano? Hindi pa. Buka na. Ayaw si Sige. Yang ka? Baka niya ang Malboro Black. Ay, na siya. Kanya stress. Ilang na dyan siya. Baba. Ako, saba.
So, nakakasal. Tinawag po. Wala pa alam dito. Yung mahal yung yun na. Para sa na naglaon. Ano yun? May pambiro eh. Pero lagi na itong
Open lang daw.
Imagine ko nga yun, nakaka-credit center ako. Ay, kung umawag ka na siya, July. Sinubi. Nakatagdag.
Bawal for bata.
Bebe! Nine! Nine, anak, update. Ay, 96.
Kamalong ko na ito. Ikaw ba? Ikaw ka ng ano? Hoy. Ikaw ba? Sige, kami. Tulog ba? Ikaw na ba na lang ba? Tapos na ako. Hindi na ito.
Hindi wala hindi wala sige, kawan.
Gago pa ang gamit mo, na ano, hindi kami nagamit ko. Bakit na? Hindi na sa nagawin mo yung pinakabahan sa buhay. Hindi na ako kalat na. Hindi na ako kalat. Ay, nakansiyo. Agad, boy. Open sa to.
ba yan? Official. Yan lang. Ako, okay. Yan lang.
Ayaw mo. Bago yan. Walang hindi. Walang hindi. Pero binala mo na ako pati grade. Ay, strawberry. Say, sa ano? Para doon. Birthday. So, ano, may bala, ano, may bako. So, so, maano ako ta? Ano na naglubog? Nasa batina ko sa pagbubuwak ng ano. Naglataw, sige, nagano ba ito? Nagbabalik ito ito? Bako. Naglataw ng nag-switch share ko na, sa batina ang bako. Bali na ako sobo. Yan nga. Yan na yan. Sa ano yan? Kunin ka din. Kasi pala ko kasi kasi. Paano siya natin yung cellphone? Ay, guys. Ay, sa dayo. Dahil doon ang Ayun take na, up yun na. tayo. Yun na. Balik ang siya. Dati pa. Ay, pagkurang.
pa ng ano din, pwede nga. Or let's go. Go. Salamat na sa mo ni ko ka. Daro. Dik. Tubig, itik ko sa buwan. At kung sa para. Dahil ang mga sada, kaya ano, kaya sani. Ano, trade na isip ko na. Binayad ko. Lagi sa mga Ayun, sa pa. Pero lang ulit mo siya. Kabuboy. Kabuboy da. Ano mo ano average. Kabu City. Kuya nga, ikaw. Kuya nga, ikaw. Kaya ako si Vinci po. Ayaw mo gawin si Vinci. Ayaw mo, basta naman ito. Para hindi ka dapat ito. Basta naman. Ano si H. Basta naman na si Vinci. Menos pa maliit. Baka na po apat. Gas mo, na. Baka. Binakay. Ibuboy ko namin. Ito. Kung sa dala ko, ayan o. Kung sa dala ko, kung sa dala ko. Gusto niyo ako nagbukan na kung sino ka. Ilan ko ba mga turn? Turn, nilaw ko ba sa nilaw ako si Roy. Nilaw ko sa iyo. Wala ko sabi ko masira. Ibo ka. May ko bang kinaong? Isa yun. Uy, legit. Right? Yun na right? Baku, tagabay-bay. Na ano, kulot-kulot nga na buhok. Pang ano, pang-adyang. Sinabubuhay rin. Sinabubuhay ko. Tagabay-bay. Kano ito? Ito. May kalagis so flying ito. Maria ano yung ito? Mapapalit ko. Mapalit din ako ko. Yung tigil gamit ko na tagagawin ka na ko. Yung tigil bumubulbong ka na ang mag-ulit ka. Ano kawat ng Singulay. tema na kawat ng play. Ayun. Tema, makatawa. Hindi mo, tol. Nagaladig din, nag-hiro-hiro. Wala, nagsatal nito. Na nagtitira, Alvin ni si Wonder Bird.
Albinis kaya video na di. Naglagang kurgi, iyo ko. Albinis. Yung, napalit ko doon bago. Ha? Sa kuya, hindi lang ko hindi tapos pag ako ng piso. Tapos taro na kita lang. Ito ko ito, piso ito, no? Ito. Di ba na kay Juan? Hindi na. Ay, hindi pala talaga po kiniturn ko. Babakat kiniturn ko. Million on? Oh, mahal yun. Mahal nga yun. Turno, can you balik this? Ha? Can you balik in the place? Hindi kaya lang ito siya. Right. Okay. Si balik ko Turn. yung Okay. Stay. Oh, wiggle, I think. Strange. Oh, shit. Gonna say, sheesh. Body is so, what's up? Ineportan. Sino bilay? Murang na biglang Please, kawal ka, Nate. Toy. Toy, nagkakawal ka na dito, Toy. Kaya ni sino bilay, ay sino bilay. Kunyan, sino bilay. Murang na nakawal ko si Digis, Toy. Ano kami? Sino ba na kang wear? Wala mo. Wait, dati na tapo. Patake na ba? Ito sila lang po. Wala. Mag-ibod ang sulong silver. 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 Paano siya mag-ibod dito sa piso ni server? Bro ba? Kumari. Kumon. Solo? Ganit pero Ako mang computer na tigkatarang ko, Tol. laugan mo nga ni buwa ka. Eh paano nga aeroba? Di pa ako naging tres. O kulang. Kulang. Ay kapura sa 29. O sobra pa nga ni, 3K ini. O eh. O, 3. Arali mo sa zero. Hindi o. Or. Dinag na ni. MR. In July. Sinubi. Sinubi na siya dito. Alam mo ah. Yun ang pili. Ano? Iba ka pala? Yun yung Robux daw kay CJ, naka-G nga, nakasulong. siyempre, upo sa'yo, may nagano. Kising kay Jerry Meline. Wari rin so. Na ano masarambo, na expert dito na ako. 30 day. Ako na matagad din. Open mo sabi ko. Kiso ka na nito? Yeah. Alin makakakwa.
Tapos ano to, pinunin mo. Uliut mo lang ang dumaan. Sabi na rin tayo dito sila. Hindi mo grosaro. Pero doon mo tak ang natin. Okay, sir. Pwede pa. Ako. Meron tayo kasi. Kaya ba oras mo? Binisiya. Oras 7. 20 daw. Sige, pero mo kasi yan. Okay. Ha? Gusto mo na yung oras ko? Oh! Ano? Papuso! Laling mo mayok kang mapakusog kang buhay mo. Anong nandito ka ng motik ko? Matulong ka, sabi ko babalik ka nga. Laling mo pinalawag ko ni mo? Papakusog ako. Tanong ko lang. Paano yung magarutan? Hindi ko nga ni-ara. Doon na, ito nang bakal ko dali pa mo. Hello? Ano? Yes.
mainit. Bakuman an. Ano to? Pangawas ako ito. Lagak ko po. Ano nito? Okay, natigyan ako. Tapos tab. Ulit. Bakumanaan. Ulit. Oh. Ulit ko yun. Para kay Kinsi. Kaya na lang naglalakay. No. Ito. Ang nasa to, Doon ako. Wala to. Kamisang. Ano? Mulot pa ako. Kamisang marami. Rams, go, bro. Kasi kumain pa, naging 3. Naging 4. Sabi mo hayop ka, open. Uy, ako dyan! Sabi na ba din? Ito talagang dinala. Ha? Sige na, uy, tigil ko na. Ano itong ano? Ang tawag mo? Always. Ano ito? Always. di ba na may feeling. Sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Tanay ba ako singkaw? Ah, sige. Iyo! Sige lang. Ayaw, parang saan. Di ba tuloy mo? Espere. I always dancing cool.
Yan ang buhay. Parang, napay itong na rumaki, di ko na ito ano, sabi kang gusto. Wala ko kasi bilang. Sheesh, bago. Bakal na. Hindi, ano kayo itong pangalan? Di ko alam. Suga ng server. Eh, SPR. escape. I. V6. NV6. Ano, naging, dati tubig mo. Laban ko. Lol, palakas ko po lumata. Selfie. Wala sa totoo. So, pangalan ng ano mo ba sa
Ay, siya makipag-break. Hanggang, kapag sa aborto, napanood ng ano, yung kabayo, kapag ka, swerte, kapag kung balik ka, balik ka, malang. Malang. Sawan ang tao. Ayaw ko na. Oo. Ayaw. Wala na dating tayo iskiya na ito. Iskiya na ito. Iskiyay. Reporting to private. Ano ba yan? Malang. No! Ang mabilis gamit, yan mo na nag-out. Nagugulong. Ay, papel pagsakit. Gagampi. Camping. Hindi, awa-awa. Ayun pa para Ala-ala, para-ala. Ala-ano. alam, mapurpan ko na kita may kasali. Ano mo kinasabi mo rumaki? Ano mo pag-asa sa Hindi ako. Pero, pwede ko man, narumakin na yung lubak pa sa kanya. Umayaman makuha ko na rumakin, second mo, kumakas sa na rumakin bridge. Mundo ka drain. Yeah. Drain na, bigyan mo sa naan. Mundo eh. Grabe. Rumakin. Kaya, bigay ka rumakin bridge. Kaya pag nag-silikod sa rumah, kailangan ko kumayawa mapag-ano ba? Second skill. Isa mapag-skill ko ba? Itong server na, yan na Bawal dyan na makuha ko ano. Ayun ako nga, hindi ko pa manalo ko ano.
Parang mga yan sa Ano ba yung may accent. sabi ko nga, Sabi accept ano, abi, abi sa mga abi. Hindi, di ba? Oh, uy! Abi, abi sa mga, abi, abi. Uy! Ay, pwede mo, ayun ka. Hindi nga depende. Gusto ba namin? Or kung kusugod mo, tapos may hindi na nakatulog, pag pakusugod na naman. Oh, sorry the water. Uy! Paano yan? Kung ano, pag ito ba ba? Opening? Wala ka. Hindi ko pwede sa mga mga halog. Apat na elemento. Opo, ano ba ito? Apat na elemento. Ako mo na eh. Ay, kung kurang dire.
Ano na po, pwede? Ay na. Ay na, kumakasama. Ay, digdi nga yung ano. Bakit kailangan ko lang nanain? Ito ko siya. Hindi mo na pagpapasok sa prinsipyo ko. Kailangan kang pagpapasok. Hindi ko ni kaya. Ayaw nga, nakasugot. Pag ginapawa, hindi nga madya damage to. Hindi nga na ako nakapagalan. Hindi na kasi nagalan ko. Nagalan mo ng mga kawalan. Madali na mag-pipit-pila. Hindi na ako patay na pinili. Ayaw mo, para mo ay, nabigay ko mo ng gano'n. Ba, kagano lang ako kayo ni wala tulong naman siya doon. Dati na natulong na eh, kasi bago ka tulong. Ikaw magtabak sa kapatid sa ito. Hindi ako nakakaano. Lahat 365 lang. Hindi ka tulong.
Hindi mo natatagal ngayon. Walang may walang buhay. Wala na dyan. Ang pusa. Wala pa. Hindi naman daw speed ako, no? 7,000. Hindi ko lang kung magaganda nito ngayon. Ito. Alin ako? Ngayon pa. Ito. Ano? Pare. Last na to, last. Ito na. Hindi na ako. Kaya, hindi na mahirap. Ikaw naman ang magparap. Wow. Magpapagpapag ako. Magpapagpapag ako ng yung. Yun, sa tulo, ito ba? Ito mo. Wala naman. Wala na. Ito. Madalas na ako. Tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy. So,
Wali, bilman sa tayo yan mo. Ulit, ang pamang tapos ito, sabi, nakapagyan lang. Start. Okay. Bakuyin na lang siya. Sabi ko lang, "Hey, wala." Tapos kapag ano, ito, palitan lang. Kunin nga nito. Hindi ko ito muna. Ina?
Uy, naising na lang. Sana doon yung report, hindi na mo. Ayun na yun. Sa kuya ko, sa kuya ko. Okay, madali gusto ko. Balik ako rin, di ba?
Murag si Yu. Kaya, Murag si Yu. yun eh. Sige daw, ready daw. Talagang baga, daw. Dapat kita pag-ready mo, sabay yung pa. Sige daw, Liu. Liu! May gusto kira tayo. Nasa lahat mo. Okay na tayo sa one. Baka na na. First na video, may kain din. Teleport yan. Yan, teleport. Ita. Uri gitu. Easy money. Diba? Pero gusto na ako yung ano. Eh, dali balik na naman 30. Kaya 30 yung baby, ginagagaan. Mamba. Hindi ako, babe. Apa nih? Nadami ako. Masih apa? Ay, naman. Wala kang, wala lang.
Yung sila na naman. Yung natin mga pagaling. Tapos naglalay na murang naglalay. Next one, murag hindi sige. Okay na ako. Gamit ko na blood down. Mas kaya gibot na yung back. Ay po, ayun. Ang yaling dagat mga pagadaw. Hello? Oo, na mag-gamit. Andre. Ay po, ayun. Ayun. Siya. Wala makapunta ko. Ganun ko. Wala akong sige. Kita kita. Puro yung Record sila. Dapat nakalit sa save. Then save. Hindi siya mag-save. Wala akong sige. Padok na Talagang may mga wait. message, malak message, kung nakula na please. Wow. Yung request mo sa mga ito.
Asa, sorry. Ay, gusto ko. Ay, please, may kakakaw ko. Uy, grabe. Tapos pili pa tumalok na sabihin ko kuya. Yan, yan.
Close na sa tuwan. Kemana aja goblok? Ano po kayo? Yung kailangan lumabas mo sa ano, sa ako sa mag-mail, hindi. Gary, Gary. Hanggang pang sana ako. Hindi Gary. Kaya na ano, Hindi Gary. Kaya, tapos ko rin kuya. Sinabay ko yan. Hindi mo kaya sabi niya. O yan, sinabay ko sabi ko. Bigyan ko ba? Bigyan ko bigyan ko ako hindi. Ano yung mga alit? Ano? Makulay ito. Makulay na ito. Bubuangan mo. Di mamapula, mas mapula na sa'yo. Hindi kayo saga. Ang mga biro. Yung kuya. Kuya ko at beso ka. Kaya itong pizza. Ate nga, hindi yan. Rita ko, din ako. Ito yung mababa doon. Nandiyan so, kung nag-iso, Kaya ang kabara. yan na lang ako. Bigyan ko naman sa lupa. Di ba ko yung Ording mo dyan. Sabi ording ko. kasi pa tayo mga Tapos daw ako. Pero ito na, pero ito yan, dali. July 5, July. may pa kayo mga yun. Oh, pwede na ako sa ako, Dave.
ano ba ang gabon, mas malot. Pero ako yung sabi lang. Dito, hindi na sagot dito. Ano? Ano? Tumor pala dito eh. Yun yung parang may taas na binigyan ni may muda. May isa yan. Ulit ay taas. Lima. Hindi ka namin low pressure. Hindi bumuwi ng private. Malit ba kayo pinag-make up na nagagabi? Tapos nung kay Joe, di akong kao, parang pa nagpunta.
Oh, teka nga. Teka nga, Ay, hindi dito sa taas. Dito sa, ay nawala sa to. Hindi. Tingnan mo. Ano na yung buwa? Ano mo equals X? X, yung X. Kuya, kung pa nyo. Pagkatapos ka dito siya. Oo. Yun eh. Tapos sa QBJ, di ba ba? Eh, mama na mo. Ba ako? Tuwan. Dumala mo ito sa ano? Dito na may pagkakas. Hindi pa mag-ya. Yan, sabi ko. Ayan, ah. Kasi kung mas pinakatakman, Sabi ko lang, hiling sa baba. yes, sir. Tapos, Ayan. Una mo na. ready. Hello. Sabi ko lang, May pangalan.
Bumili ka ba dyan? Bumili ka na. May order ka mo kaya? Yan, si ano, sabi. Ayun, wala din. Yun, Try. Tapos, Try. Tulog, may punta ka dyan. Wow, pupunta ka. Ano ang pwede niya? Sabihin, Yun ang tulog. Di ba pa itong nahuling nandun ako ba dyan? ayun, ito na. Naghuli.
Kaya po tama yan. Ako na May. Okay, May. Maganda. Ang pulong may Okay, May. Yan ang kahit sa taas. Scroll. Scroll. Dapat nalalipan kasi yung maganda. Nakatindaw ko sa kuya nakapagpang. Scroll. wow, May, wow. Oh, May, wow. Wow, May. Ako yung nagtira ko kasi Kami, tuwan ako lang.
Baka nga ako kaya ano, Sikat, di ko pa nababalo. ako na Kapag karami ka po naman, ay ako kasi sabi ko kay Jerry, kay Jerry, kaya sino ko lang eh. alam, cute. Wala pa. Parehas pala ka. Nalabot ka po si Jerry. Ikikiran.
Kahit anong bagyo, Hindi ba pala ito tapos si Jersey? Bakit yun ito anong ko na ano ko nakuha ko ba? Hindi magamit sa tuloy nito. Hindi ko mabalik. Ito sa akin. Oh, hey, ito pa rin sa kanya. Huli ako. Ay, mga ano ko na.
ano na, gagawin mo dito, ganyan.
ano yung tubig? Sabi natin, masama kami. Sama natin tubig. Ano ba yun? Sama natin tubig. Hindi kami ng tubig. Yung kasya lang lahat dito. Doon na lang tayo. Lakas namin yung tubig. Doon na lang tayo. Baka mamaya, baka mamaya, may gumastos na rin eh. Sabi ko pa rin eh. Soft drinks, maligad eh. Mahilig naman sa ay taros. Ito, dalawa siya taros. Naligaw ko sa ay taros. Ay, naligaw ko sa ano. One day. Yung ano ko, bakit? Ay, gago. Mabuti ko rin na lang dito. Ano ba dito? Ay, ano? Dito yung ali. Dito yung may lumilipad. May lumilipad na sakyan, ano, parang espada. Yun, naalala ko. Nilaro to nila, ano, nila bunso. Tawag ko dun. Basta, malalaman natin, parehong natin first time eh. Pero bala ko, gumawa ng paraan. Gumawa ng paraan. Napasugod, gumawa ng paraan. Gumawa ng paraan. Kinikilig yung dalawa kung wala to. Hindi ko barili na to. Kinikilig ako. Kinikilig yung dalawang plato ko pati yung hawakan. Di, try natin dito mga bati, oh. Dito, dito tayo, dito mo bunga. Kapag yung balon, lumilipad. Parang ano, Ali, parang witch ka. Hindi natin na marunong eh. Basta nakita ko sa may dito sa may baba. Sa may baba, merong ano doon. Basta, tingnan nila yun. Ano yun? Oo. Basta ko pakita sa'yo. Tapos, gagawin ko. Ito. Kuha ka ni. Tutukin niya natin to. Takin na nete. Takin na mo ah. Uy, lumipad. Ali, may baril. Doon na lang. Kuha baril. Lumilipad, gagi. F3. Alis tayo dito, F3. F3. Doon na. Alis tayo dito. Alis tayo dito. Ani, mag-F ba? Kasi. Salita, sama na. Ayan. Magkataas mo. Pinapalit ako, balik ka na. Alis tayo dito. Ano ba na dito?
nagkaroon ako. Sabi ko, nasa yari ka, yari ka. Ayun na. May bobo yun, ha? Uy, patay sa bala ka nila. Ay, nako. Ayaw ko na doon. Wala akong alam. Wala akong alam doon, ha? Ano nga dito, bakit wala akong kanta? Dito lang. Bakit sa bahay dito? Ilang laro mo yun? Bakit? Lumilipad eh. Tama ko. Baka mas makaibot ako sa'yo. Eh! Sa kanila mo naman. Oo. Wala. Check pa lang yan. Nakapangyan ako. Yan. Oo, kita mo yan. Ano, lambot yan. Eh! Wala. Talo yung ano, mariposa ng ano. So, hindi ka yan. Ano mo naman, ano mo naman. Eh! Ang lambot. Eh! Ang lambot. Yung tanong. Ang lambot. Oh, yeah. Mas magiging yung karakter mo sa karakter mo. Ang bigat dito. Ako nakakita ng kalmakan pa siya tanggap kamay. Ayan. Oh, nilalapang mo dito ah. Ball, meron. Sabi, bukal eh. Oo, hindi tayo sa gilid. Ikaw, go pa rin. Eh! Ito ba ka talaga? Ayun. Tawag Ali. Lag mo na. Hindi ka pipigil. Down. Eh, kabilang tagumpay. Makakabaw ng aming territory. Malis na yung at sabi, may AK dito. Ito sa'yo na itong pag level 3 ako. For days.
yung nandito kami. Sa katayuan ko tapos ay tayo. Yung okay na sa akin yung ganito, tapos meron akong sabi. Ayaw mo. Sumuata, maganda ako ng kapit eh. Ayaw mo. Hello, ako, hello. Kahapon nakuha ko to aling ano. Akin, ano, itong, ano ba ito? Ito yung sa smoke, yung, ano na yung kumayos na ito, ang sabi. Parang dito siya. Sa smoke, oo. O ito, ano yun, ito mo, ito na mo kung dito. Kapag ata eh. So, ito, nagkagiliran ko, kaya ito. So, smoke to eh. Ano? Oh. Oy, bago. Ano mo? Bago, uy, ayun, ayun, may kotse, may likod. Bago, tao. Long, nasama ko ng panahon, pala akong wala isa. Yung may LC, ay, pauti-uti lang ako ng sabi tayo. Mag-ESP po.
Bago, ay gumana pa. Pwede pala dito gumana. Pirate King. Hijack natin yung malaking barko, Ali. Hijack. Huwag yung kasi yung bilog sa likod. Hindi pa loaded, bakit mo? Kung akala mo hindi, tapos may biglang bumaril, ay, bukas na yung isang puso dito. Naginte. Open sa to. Ang dami kong grenade, Ali. Ali, ang dami kong grenade. Ito. Ito yung grenade ko. Gusto mo ng grenade, Ali? Ali. Gusto mo ng grenade? Itatapon ko sa'yo. Oh. Aba, mga ganun. Tumututok na ganun. Let's go. Ano na ito, iniwan ako. Di ba nagsabi, malis na pala eh. Dito pala yung Ferrari ko. Jeep. Oh, buwang kate. May SMG ba ito, Ali? May SMG ba? Pabayang ba? Ayun o. Nag-break na ka, Jeep. Ako nga ka, nag-Jeep. Ako, nag-Jeep. Oo. Jeep. Jeep, patiknik niyan. Roll survival ba yun ah? Pwede na Jeep. Jeep. O, di ba? Kumana. O, di ba? Yun, nakaselect siyang ano eh. Ha? Hindi ka rin siya trip. Wala, iba ako sa trip. Kung ano din. Tapos, okay. Di ba may trip up pa ka niyo? Hindi naman. Hindi mo ko ito. Ha? Hindi na. Ito, Apex Sally ang gusto mo? Pero mo din naman, hindi ko. Ayun. Meron ka ng Apex? Oh, ayun lang ito. Oh, ako rin. Ano na? Ito. Oh. Oh. Ayun na nga yun, lumabas. Di mo na, John, John. Magano ba? Hindi pa ito. Lumabas dito. Oh, ito yung Apex. Ito. Parang hindi na ito. Yeah. Bago, dami kong bomba. Ano ba ng bomba? Ano gusto mo ng bomba? Oh. Oh. Oh, ayun na. Ayun. Oh.
Dami ko kayong punta. Hindi yun, kumbang niya ba tayo? No, Ayan, mga baba. wala ako. Bago. Bago wala ako nito ano. Bago pinasyosan. Lagat na siya. Ito. Wala ko nito kasi. Yan, pakilan sakit. Ayan, sakit. Lagi, ayaw na naman dito. Alam ka, hindi ka nila. Ano? Eh! Lagi na ako. Lagi na ako. Right. Expert mo, driver skill. Professional to go to heaven. Ayun ang may motor. Ay, yung ng motor na yan. Pangit. Wala. Jay! Jay, mabakali niya. Kawin ka ni Jay. Ha? Mabakali niya. Ay, may ali oh. Nakamotor? Uy! Ali! Meron din. Nakamotor, Ali, dalawa. Oh. Ali, meron dito sa likod. Dito ka sa akin, dito ka sa akin. Ay, yung dalawa oh. Ay, ay, di ako. Uy, Ali, ayan na, sa likod. Tara. Nalagyan natin ito. Putang ina mo, bobo. Sige, sige. Ay, ay, hindi ako kuya. Babalik niya tayo. Diretso. Diretso yung dalawa. Diretso. Makaitik. Leto na oh, sa likod. Let's go. Ali! Kaya na yung poison sa akin. Ito na. Ali, ito na. Aray ko. Yung poison. Ito may chikot, Ali. Ito may chikot. Bilisan mo. Mag-drinks ka na. Dali, oh. Ito. Ayun oh. Sige na, kaya ako. Magkaka. Malaga natin. Kaya na, Ali. Malaga natin. Tingnan mo ah. Loko mo ko
Makulit ka? Makulit ka masyado. Ikaw ganyan, nandun sa kabila. Ayun o, kami tapat natin. Ayun o. Ito, tapat natin mismo. Sayang, hindi ko naman naman. Ayun, ulo! Ulol! Ang ina mo, praktisado na to. Praktisado na to. Hindi na to mabubugaw. Kung pa dyan, lalanguyin mo yan. Hindi naman ka. Oo, inaiwan na yun nga eh. Sabi niya yun, inaiwan. Ayan naman yung poison. Putang ina naman ang radiation na to. Ang gumagano na naman oh. Kung dito na lang, Ali, mag-win ka na. Low ka, tangi. Magandali ka. Pinaka mo na lang, pag nadali ka. Ayan o, takbo. Uy, Ali. Pagod ko na. Binati lang. Pero na. Sakit na yung ano. Hindi tayo tambay, Ali. Oh. Uy, bagil ka, gago. Saan? Saan? Saan ba? Saan? Ang ina, bumaba. Hindi na lang pala eh. Hindi, patayin mo na. Wag na lang pala eh. Pero syempre, mapahirapan po na kita. Ay, bomba ang mula. Hindi pa ako nakakapapcorn dito eh. Ayun, makarinig na din ako. Ano? Hindi yun, nawala. Aray ko. Babang kunat. Dentro ulit yun sila. Yung baya ulit. Antik mo ah. Ginaganaga yung... Ngayon pa lang ginaganahan maglaro ah. Bang. Wala akong ginaganahan maglaro. Ikaw ka lang. Ikaw. Dapat parang nangyari.
siya. Kasi kayo ba mo? Kasi ito. Tingnan mo. Ito. So yun, mataba. Ay, ano kaya? Dahil ba ko mas mataba? Garihan sa mo, Pete. Garihan lang sa mo. Dahil ba ko, dahil niya ako kaya kay Pete. Dahil so, dahil kay kay Pete. Dahil, alas lang kay Pete. Chubby lang, chubby. Dahil, pero baka mas mataba ako na grabe. Baka mas mataba ako na grabe. Dahil, man. Pabaya ng mataba, basta magayon. Wala, wait, wala kayo discount. Sakaya. Wala. Dahil at ngayon ko kaya siya, medyo mataba pag-apag. Pero, date mo siya. Dahil ba, para sabi ko, dahil so guys, para na natin bis. Dahil mo, dahil mo kaya ako nag-go kay Faye. Dahil ito na kaya, dahil mo nag-go kay Faye. Dahil ito kaya, di rin mataba. All-make na ako para kayo. Pero baka mag-gay sa mataba o na maray. Bumigyan happy. Depende kayo. Tawad. Basta yung legit pay. Ano kayo nakikita ka? Nandiyan pa, nandiyan. Nandiyan sa may gilid nyo. Gilid lang yung gilid. Ako lang. Yung inahilig ko lang kaya, baka ba, wait, baka ba ko ba siya itong nahilig ko? Dahil yun mo na agad.
Sinailit ko, nakano ito, nakakarap tapos ano pala ito? Yan, dito sa oh. Yan, tama. Out sa three. Open. Baka mag-get ito. Open pa sa pala. Na kulay pink, na ano, matrap top. Ay, ibang babae ito. Baka mo siya ito. Iya, baka mo siya ito. Yan. Tingnan mo kaya. Nadwa mga umata ba? Basta ba kung mag-isip? Wait, wait. Pasensya. Natanggal. At doon, hindi ko i-equip mo sa pamamagitan mo. Ako na sa may mag-TV, sa may department mo. Wala na yun. Kaya, kapira ko. Sa naman? Ah! Ito ang kapag niya na ano. Punta ka pa ba sa pera pa ka mo? Ah? Ay,
Kaya nakira. Pero kasi girl, ano kanta ko? Lagi ka, Yuri, di mo ko ina-accept. Tomorrow ko ka naman ulit ko. Wala, di mo ko ina-accept, Yuri. Mali yan, sabi mo pa yung ako. Yuri, kailan ba natin yung gagawin, Yuri? Yung 5v5 suntukan, lites ako. Kailan ba yan? Well, ito ko na naman yung gano'n natin, baka naman. Sige, Yuri. Jesus. Eh, Left. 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 Wala lang. Wala lang. Meron dyan sa inyo. Sa may wall, sa may wall. Wala naman dyan. Diyan pa. Uy, gago ka. Sa may wall pa par. Meron dyan sa may wall. May base nila kung isa.
Utang ka na yan, dala mo. Dito. Bumaba. Dalawa pa. Meron pa dyan sa trip. Bumaba na rin. Dito no. Yung nandito yung dalawa. Nagsilikin ko. Oh, dito. Ito. Sa may ano? Sa may train. Sa train. Sa ilalim. Ayun na. Ayun. Dalawa yan ha. Yun ito. Ilang yan. Lagi ako nakakita na itong review na to. Ano na siyang ansing? Kaya na sa 75. Kahit nakinig ko na ako. Hindi ba nakikos? Ha? Yaw dyan sa tayo. Lagi. Sige ka na po ko. Ata boy? Ay, kasi sa hospital ako, di makakaw, dahil nakalimutin mo ang puso ko. Ako, ang binanapin ko. Yan.
daw. Yan. Oo. Pag nag-ilang kasi, babalik ka mag-inig. Kasi ang buhay, yes, sir. Meron na din. Wala ko kahit sa kanya, yung aking ito. Yeah, marami rin yan. Yan. Seko. Sa pangalan, di ka karasaan lang. Tapos na pangalan sa pangalan. Ikaw, ano, ayan, don't care. Hindi ko na ano yung ano, paa. Binabanatan ko sana yung paa. Ano yung sa may kotse para sa may tayo ko. Ano ba na, hindi ko mabanatan yung paa dahil. Ayos na paa yan. Ay. Yeah. Because I don't care. Why did you found that show? Kami yun, kaya. Harap yan, kaya. Harap yan. Gamit ko pa yan. Dahil kung sa may huli yung isa. Eh, Sa pangalan nila, ito niya sa ano, sa kanta, pangalan nila. Sa pangalan niya, tigal sa ano, yeah, ano dati. seventy. Eh, Bro, teka, pera. Saan na ka na din? Ano na ko yung naiinip ano yung safe? Gamit na safe. ganun yan eh. Ipan mo nga naman, i-claim ko na Yung tika na yung nagbubukas, yung gawin ng room, natutukog ko sa yung Ah, bakit na naman biktima? nawawala ako ngayon sa mundo na to. Wala akong tutok na ano.
Okay na ako mag-ano? Ay, ganyan. Big. Nakadapa. Lang shape ko gusto mo gawin ko lang. Okay. Meron ka? Ha? Hindi mo lang. Kasi na lang. Masana mo sila leon. Ang magkana mo sila dito. Siyempre, this lang. Kapag ako, wala pa yun. Wait. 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 Kapag ako, wala pa yun. Kapag ako, wala pa yun. Para joke. Para joke. Para joke. Wala mo naman ako. Pero ay. Gracias mo sa Meron dito sa kabila, sa loob isa. Dahil ako, nung kaya yung pinano sa kuya, dito rin kuya. Sige, abantayin niyo dyan, Ali. Andyan sa ano. Sa loob. Merong wala, dalawang yung mall. Dalawa. Dalawa yung mall, isang loob. Isang loob. Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Ayun yung sa may trend. Yung kapila. Yung kapila. Patutok. Parang hindi ah. Parang hindi.
Parang nga nakakagana par, gusto ko agad i-rush par. Ay na, rush ko na nga to par. Ano na si Ipo, ginagana na ako. Ito na, nag-rush na ako. Ano ba? Hindi pa, hindi ko sa mo. Hindi. Rush natin to. Si Ipo, sabi ko sa'yo, ginagana na ako eh. Ba't kasi sinayawan? Taas. Ginaganahan talaga ako. Gusto ko talaga i-rush na taas eh. Bago, isa lang. Isa lang ako. Uy. Eh, bumalik ka. Galis ah. Parang tumakas. Ano kami, Ali? Nag-content kami, ay, ewan ko may content ni ano, ni Click. Nag-find defend kami. Okay lang. Kahit naman ako naman sa amin mag-rent. Opo na, hindi na, bago na nakaman. Wala. Bago ba?
ba? Sa mabahay, o dito sa may ano, sa may bilog. Dito ba yung bahay? Ay, kabo, hindi pa na naman. Uy, may galaban, Ali. Pakita, ay, dalawa. Sa akin pa. Uy, doon kayo kaya, Ali. Yan. Maparko ka. Maparko siya eh. Maparko eh. Kung maparko yung ito. Weh, takot daw. Ba't sa'yo hindi ako takot? Tsaka lang. Love you. Ano? Lord? Saan? Hala, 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 hala. Bubo. So, it's okay. It's okay, dude. Fine. Oh my God. Oh, wala na. Forex ba? Aliyo? Sabi ko na forex eh. Ano yun? Hindi ko sabi. Ito may chikot naman eh. Ang ina mo, wala pa naman akong sabi. Hindi ko pa rin pa ako nagsabi. Pangalan, balikan kita. Balikan kita. Confirm. Eight x ali ayaw mo. Three. Three. 8x. Wala pa dito yung video.
akin, may kotse tayo. Ay, nakuha. Ano ikaw? Ay, hey! Load ka lang eh. Maglulot ko na tayo, Ali. So, iba ka lang nag-game ko ito. Iba ka naman. Lilipad to, promise. Whee! Yeah. Ay, kung kanina mo. Di ba? Ganun yung team driver. Professional. Wait, magaling magpataog. Uy, may S. Ikaw ba, mag, mag-sniper? O, ito, tara dito, dali. Ito, may, ito, taas. Ito, 1 out na. Okay na. Ano yan, pati karakter ko, natakot na sa'yo. Traveling. Traveling. Kaya basketball pa nga ang karakter ko eh. Basketball pa nga. Ang bilis naman eh. So, walang bilis oh. Ang ano, ito, bawi. Ay, putang ina, papalakarin pa. Ito. Sinabi yan. Ano? Ano? Ano ba kasi? Ay! Ay! Ayun, kumikimot yan. Uy, may tao dito. May tao dito, promise. Sabi natin. Dali natin namin yun. Road trip. Road trip. Tao dyan, pangit. Tao dyan. Meron. Kita mo yung ano yun? Iba pang ano yun? O, di ba? Sabi ko sa'yo, oh. Di ba? Told you. May tao. Hindi tao, may tao. Tao naman yun, ah. May tao yun. Wala.
Uy, di ba siya pala? Ay, bakit? Ay, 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 puta, kakapatay lang nito. Uy, kakain mo. Hindi na tayo magpapatid. Hindi na tayo magpapatid. Kasi lang tayo ng rush. Sabi mo eh, ginugusto mo eh. Ano tayo kalaban? Gusto kalaban. Kalaban! Gusto kalaban. Ayun o. Kalaban yan. Okay. Putang ina ko. Player, tangin. Diba? Thank you sa Lord. Kapag neto mga yun ito. Hindi pa sa Lord. Wala. Wala. Ayun. Tama ako naman. Tama ako na ulit. Ah, ay, putang ina. Naunahan ako. Tama ako na eh. Sabi na, galing. Nagbabang kunat. Ano yun? Dalawang hit ko na. Bago dalawang. Dalawang ano na. Katawan. Ang hirap na yun sa akin. 5. Gago. Tinamaan. Ay, puta ka na mo. Ah! Okay lang. Gusto mo ka supply, Ali? Ayaw mo ng supply. Maganda pa yung iwas natin eh. Ay, may motor, Ali. Oh. May motor. Oh. Ito na lang. Ito na lang.
Tara. Puta ka na! Ate! Ang takot ang buhay ko nun eh. Ito na yung tikot natin. Tara, ang sakit ang buhay ko. Tara, dali. Ang sakit. Hindi na ako kumuha niyan eh. Sakit. Sakit. Bakit? Ito na, full speed na. Ay, ko. Saan yun? Sa may tango mo? Ah, ayun, nakita ko na. Magagalaw yan. Umiikot siya, umiikot. Marunong. Ayan. Ayan. Abante natin. Ano? Pag na to, bago. Nahilo ko, sinuunahin ko. Pag na to, nahilo ko. Nahilo ko, sinuunahin ko. Hindi, nag-drink ako. Hindi, alam mo lang matawa. Nag-drink ako. Nag-drink ako, drink. Ibigawagin mo na yung mga... Hindi. Nag-drink ako. Ha? Isang negaro yan. Isang drink ako. Nasa ito ka? Ito ba? Ikaw nga nila, bibili lang ako ng ano. Soft drink. Hindi. Bibili lang ako soft drink. Sa ano na Hindi na lang ha. Hindi na ako sa babae. wala lang. Para Ito lang na kayo sa Makatan ka?
Number 4. Ano number 4? Ah, kasi din ba yun? Actually, bumili ako ng ano, Coca-Cola at saka Cracklings. Hindi, sa bababa. Bumili ako ng ano, Cracklings at Coca-Cola. Coca-Cola. Hindi kasi po. May pa Diba ba? Hindi. Diba? At naging gano'n. Okay na ito. Sasanda sila na. Kung sasanda nila. Kasi wala ka naman eh, di ako na lang hihigop para sa'yo.
Ayun. Ito. Kaya pa. Kaya pa na tayo. So, sabi ko sa'yo, kalaban eh. Dahil man tayo, nasa loob. Labas sa kayo doon. Lahat ito nga yung buti na. Live. May balikan siyo, may balikan. Hey! Hindi na. Bakit tayo baraw na? Yan makabanga din yung ano. Yung Hindi mo nagkarawat. Hindi mo nagkarawat. Yung hindi mabanga. Hindi, binigyan kami ng 1,000 sa ano namin. Sa liga. Binigyan kami 1,000. Hanggang talo kami, may 1,000 pa. May pagbinulit ako ng o. Eh, takot. Hindi ko. Hindi mo na alam. Ha? Nabomba ba ako? Wala kang bomba eh. Aba? Hindi nga ako eh. Wala akong magawa, Ali. Hindi, wala akong magawa kayo. Gusto ko man sa Gusto ko man sa pero ikaw yung pag-date ang mo. Wala na rin, seryoso na ako rin.
Nakakita na ako. Sabihin, galit ka. Sabihin mo ko. Ikaw ako. Huwag mo kalit. Eh, grabe. Hindi ako nakalaw. Ay, kaya. Hindi, ikaw na mag-click. Ay, puta ka, dumurate pa. Huwag. Maglayang ako. Wow! Ako na. Tingnan mo yung tunog niya. Tingnan mo. Uy, pumutok! Sheesh! Coke. Dagdagan ako. Akin pa! Akin pa! Akin pa! Hindi, mamatay na ako ulit. Tangin na yun. Larawas na yan, Lee. Patay na yan, Lee. Nice one. Meron pa isa ata, Lee. Tatlo? Tatlo to? Unang buenas mo. Dalawa lang, kami. Tatlong ka. Sabi ano, adlog. Bakit? Okay. Ako na ako. Ayaw mo na sa akin. Uy, binubuy ako. Oh.
Hindi ko ako, bumabalik sa akin. Bumabalik sa akin likod. Oo nga, bumabalik. Ano? Sige. Kasi, sulo. Sulo kasi. Manonood. Manonood ka tuloy sa BF muna kahapon. Ah, mokyo na. Mapakain. Napalagang mo yan. Ang ina nito pag editing naman ang talaga, iyak ka, takin na mo. Aray, putang ina, kinabahan. Joke lang pala, joke lang. Joke lang. Joke lang pala, joke lang. Asan siya? So, matamaan, baka tamaan. Technique ni Ray. Baka tamaan. Baka tamaan. Baka tamaan. Baka tamaan. Baka tamaan. Baka tamaan. Siyempre, umiilag na ako eh. Ang ina mo, aabangan kita, ayos ka. Hindi na tayo. Punta yun. Oh, di. Oh, tigwan na ito na dapat ka. Ha? Tigwan na ito, tigwan. Yung day man nagkarawat, yung nakatawan. Para, alam mo, para makita si JP na inan. Alam mo na ta. Ang gusto kayo na inid, ang matawag sa kanila, Dashan. So, pinag-irin ka lang sa labaga. Harapan. Harapan. G. Oo, sige. Nakalabas ko yan. Sabi ko na kayo. Bol, kung tayo, hindi ba naman na sitwa? Ang tingin sila ako sitwa. Boy. Wala pa kayo mo lang panahon yun. Para, arabok mo ko muna ka. Ikaw po yun. Nakadungaw. Kaya dami nila. Lang. Isa-isa lang. Uy, slide pa ako. Isa-isa lang. Lang. Pwede ako. Pwede ako. Pwede ako. Basta yung nagpapakain.
Bravo. Patayin mo sila. Sila muna. Ay, first. So, connected mo yung 25. Yes. Balok kawan. Siyempre, ganyan, sa may kipot, siyempre, sasakayan. So, ang gagawin mo dyan, The manager, outing sa mga, para hindi ko na, ako bago ko na, bago. Bago. eh, putang ina mo, ano yun? Ako pala mo na ako. Ang ina mo, ayaw mo papatay sa akin yung hayop ka. Akin ka na. Tapak mo Ano ka. Diyo? Eh, puta, inagaw sa akin. Eh, po, inang ina, di ako papayag nun. Ina niyo, eh. Tapak mo ka. Ay, putang ina, yun lang. Dulo! Ibad mo no! Tangaray! Sabi na sa... Sabi kay Godulay, yun sa kanya ba? Sabi ka na kasi. Pinag-aawa lang sa akin, nagtigil tuloy ako. Ulit mo tapo! Ulit mo pa ako rin. Kaya ako din tira. Isang makausap si Yuri. Pogi ko, tangi. Nasawal. Ah, Oh, diba? hindi, ito yung si Queen, si Yuri. Ito, meron. Yung Queen na, ano, Sabi niya, wala. invite ako, hindi ko kapatid. No. I'm on benefit. Hindi pa nga kinapatayin ng gamit GoPro ko eh. Hindi pa ako natatagumpay. Oh, sige. Ako, gagawa ka. Gagawa ka. Sige. Ako gagawa. I-invite kita ha. I-invite kita.
benching. Sige. Ano? Sige. Pwede po yun. Pwede po lang. Ano pala? Sige. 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 Ali. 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 Om lang, sniper lang guys, sniper. Pero sa kasi ko, 200. Sniper lang, sniper. Sniper lang, pag pero trap ka. Pero trap ka, oh. Duga mo, palitan mo yun. Ay, Sniper lang. Alasay. Gana ka, siya, May sniper na yun, oh. Yung ko, ganit lang sa review. Pag ko sa review, Ikaw sniper dyan, oh. ako yun. Yung, wala, yun lang yun, eh. Yan yun. Oh! Ba't sa akin nakatutok? Ba't sa akin nakatutok? Alam pinahanap mong baril, yung rifle na na sniper, parang itong CS na CS na Oo. Wala, gumalo ka eh. Wala, gumalo ka. Go. Huwag ka na mag-side. Huwag ka na mag-side. Huwag ka na kasi mag-scope. Barilin mo lang. Kuntirihin mo lang ng mo. Itong, ano ba itong crosser? Ganyan lang mo. Baril lang. Tumpok mo lang. Nakalaban. Ganun. Sige nga, ikaw nga. Hindi kasi ang gamitin mong ito. Huwag yaan. Huwag yaan. Ano? Game na? Ano duga? Sige, rat-rat ka na. Pero rifle bawal bawal gigigan bawal ay, putang ina mo. Bawal. Go, rat-rat. Putang ina, sakit. Ang ina. Baril pa ba yun? Paro. Trap na yun putang ina mo. Putang inang baril yun. Ano yun? Gagago kita yung buhay ko. Aray ko. Ang inang baril mo yun, ayop din. Gago. Gago. Gago ka. Ang baril mo yun, ayop. Demonyo. Demonyo baril mo eh. Ay, aray ko. Putang ina mo. Aray. Ang inon, sakit ng baril mo, ayop. Ano din, gamit niya kasi VPN, VPN, RL, gamit niya. VPN, sindaray mo na. Di mo pa nga. VPN yung sinda. Ayaw ko na, pag nagano na hindi rin, magano ko sa pulan, alas nagapulan ba ga? Ayun kayo. Kinagaya ng mo. Ayun nga, Bro, putok ina. Ayun, marami nga. Suga. Trap. Roy. Yun.
Bago. Ay, talaga. Bulaga. Bulaga. Ay, taga na. Bulaga. Ay, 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 ay. Aray ko. Turun sakit, turun sakit. Tuloy. Ay, pagpasil pa ka na. Papalo. Sorry na, Jen. Sa mga nagagawa. Ina mo. Ay, gogo. Ulo. Uy, gagi, sayang. Ay, ko. Ay, gogo. Hey. Ay. Lee. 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 Ano, try natin, SMG. SMG. Yung QC Patay mo na ako para service tayo. QC, QC. Bili. Akin ang tagumpay. Sige, sige, sige. Ayun na. Ay! Di pa ako ready. Di pa ako ready eh. Wala na, matatapos na yung oras eh. 6:05.
panis. Ano? Ano? Wala ka pala eh. Wala, talo kita sa QC. Malay ko ba? Nag-gunshot na nga ako sa may ano mo eh. Kampo mo kasi sabi ko, babala na yun, nalilusog na ako eh. Nakayip ka pa na rin sila. Malay ko ba? Natawa ko. Ay, gago. Nahulog ako. Wala. Ganito kasi yun. Oh. Wala. Gago sumubra. Dito. Oh, padis! Gago na. Ay, gago. Ito ako sumalog. Wow, asa ka. Asa ka. Asa ka. Asa ka. Asa mo, magiging mama ko din. Eh, mo. Mama mo, magiging mama ko din. O, sige. Tawagan ko nga si tita mama. Tawagan ko nga si tita mama. Sabihin ko, yung anak mo, napasok. Gusto daw bumalik. Sabihin ko kaya, para daw makasabay yung mga tropa niya. Basta yung pustahan natin next year, ha? Ano mo, pag di ko sineryoso, talaga. Seryoso, tapos ngayon mag-aantay ka pa ng ano, tropa mo. Pangad ka ba? Alam mo.
Niya ako ng card mo. Meron. Gaya nang sa akin eh. Diba gaya nung sa akin yan? Diba na, Lee? Gaya nung sa akin. Hoy, siyempre, sabi, may kugtong alas 10, may kugtong alas 10. Yung wala ko hindi. Hindi, may nasabi tayo ni. Hindi, meron pa dito sa akin sa baba. Oo. Patay na pala rin. Hindi, pwede kita mumbayin. Tinanong. Wala. Wala. Agawin ko yung kill mo. Ay, tagal. Kapatay ka na nga yan. Meron pa rin. Pinagadget pa. Pinagadget pa. Ikaw wala. Ha? Tagal na may gusto mo 4x3? Ha? Ano? Ito. Tawag na. Wow, ito na. Nainaling ka pa. Oo. Alam mo, dito na dito na ito. Para makinis mo yung papatay mo mamaya. Iba ba mo ka? Okay. Ito rin na. Diba? Kurang ka mag-iba. Dito bagay, pero gustong gusto. Ha? Ayaw daw, tapos gustong gusto noon, pag siya ginaganon doon. Awas na wala. Ha? Shut down? Ano yung lobat? Pwede ako? Ha? Lobat, dapat yung lobat. Kaya ikaw gusto. Kuya, wag yan ako. Ha? Kaya sana. Ay, ayari ko na yan. Ha? Yaman, dito tayo yaman. Gawa ako cutie. Makinig ka na ni. Pwede ba na cutie? Ang sabi ko na naman bomba li. Kailangan ko, sayang ng bomba. Kailangan ko itapon. Ayan, ano kaya ka? Sayang. Sayang. Hindi niya gamitin. Wala na, tinapon ko na.
Gago ka ko na. Kaya ko. Ay! Good, thank you, Uzi. Thank you. Thank you, Uzi. Ilan na kings muli? Ilan na kings muli? Sampung putik, dami naman. Nakakadalawa pa nga lang ako eh. Alright. Kaya-kaya ko habulin. Pag ano, alaman. Kasi yung alaman. Kung hindi ko makikita si Ali, mas masarap pa kay Ali. Pwede na ba yung pantimpla ng kape? Nakahanap ako ng mga nagliligaw na dito. Uy, binakita na ako dito. Bago, ano, magkakasama pala to. Ayaw ba to? Tangina mo. Gago, sumasayaw siya eh. At ko na sali. Eh, taob dalawa. Taob kayo par. Thank you sa lot par. Dami niyo namang lot. Salamat. Thank you. Thank you mga idolo. Thank you sa maraming lot. You're welcome. Tinulungan ko lang kayo bumalik sa lobby par. Para mabilis. Para mabilisan kayo. You need to go back to the lobby, boy. Ay, putang ina mo. Yun lang. Luma pa rin. Ay, gago. Ay, putang ina, play yan. Putang ina mo. Putang ina mo. Labay ka na. Alis na ako. Yok na dyan. Aduli! Nakakalima na ako. Saan ka na ngayon? Mukha ngayon, Lee. Nakakalima na ako. Sa akin, puro player, oh. Sabi ko siya, magaling pang bilet mo, kaya huwag ka nang papalaan. Ay, ready. Puntan niya kita dyan.
muli, ang cute ni. Ang bobo kasi nun, Lee, ang bobo na may hawak na ito ni Coach Lee. Alam mo ano ginawa? Ganito ginawa niya, Lee, oh. Gumano siya dito. Tapos, gumano siya, oh. Tapos, ito, wala pala ako. Eh, hindi ko naman makikita. Gumagalong-galong siya, oh. Eh, di inuluhan ko na. Diba? One click, one slap, and one down. Nagawa mo. Tapos ginanong ko siya doon, oh. Nandito ako, gumanon ako. Boom, down. Ako na. Pipiw! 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 Sa galaw yun, may pasabog na. Dito na, gilid-gilid. Sige, pipicture na nga kita. Ay, gago na, wala. Hindi nakita, gagi. Hindi nakita. Hindi nakita. Hindi ka nakita. Bakit? Hindi ka nakita. Good. Paalam na kaibigan kong Sawyer. Paalam na kaibigan kong Sawyer. Paalam na kaibigan kong Sawyer. Mamaya may sniper din ako. Nalalitin yan mo ang cute. There, ay gagi. There, ay gagi. Tama habang naglalakad. Para, sakayin niyo ako para, para, ito na lang kalaban natin, Leo. Kung nakapatay niya ako player, ganun yan ko. Ito sayawan mo. Ay, tama ko kanina, Ali. Ang tama ko. Ang pinag-drop ko yung 8x, tapos pinalit ko yung 4x. Ay, buho ko. Okay lang, sanay lang lang yung 4x. Tama ko sa first player, no? May tikot, Leo. Hindi kalaban doon, Leo, sa may supply, Lee. Dito. Walang tao, Lee. Walang tao sa company. Ay, meron. Tara, Lee. Oh. Drinks ka na. Ayun na. Ayun, Leo, sa may bitana. Iwasan mo, Lee. So, lagi. Parang kanin na panis.
Akin lang sa yung ay sayang, di ko ginayawan yung break. Na ano, nilutan niya na yan, ligaw mo. Hindi, anim na lang ulit. Ayun o. Wait lang ulit, player ulit. Wait lang, ganda mo na. Makita na tayo ulit. Wait lang, wait lang. Wait lang. Tingnan natin siya. Wait lang, kaya ano muna ulit. Narabante pa tayo konti ulit. Dito sila. Ay, ito, nakaano yun sila. Naka-share lang. Uluwang ko. Mag-iikot rin, mag-iikot. Saan ko ka puno rin? Reply? Uluwang ko ah. Dito dito. Tamaya mo lang ulit. Bumabalik, bumabalik. Bumabalik sa pwesto nila. Bumabalik sa pwesto nila ulit. Galikot ng bata ulit. May punuan na pag kumakain. Kasi sila, gitna kasi sila eh. Akin na may boot. Huwag mo mabalin yung boot na kung may ano lang. Diyan mo lang ulit. Huwag mo mabalin yung boot. Diyan mo sila lumapit sa boot. Atin yung bilog, atin yung bilog. Ang taka nila. Ang pinalik kanina yung bilog ni. Binibigit sa Ivy. Nasaan ko? Nasaan yung kanila mo? Silang dalawa. Wait lang, wag muna, wag muna, wag muna. Wait lang, sakay, at sakay. Ay, uluan ko na, yung nakano. Ulan mo na, Lee. Next one. Sige, tatin mo nga, Lee. Tatin mo, Lee. Down day isa. Hey! Yawa daw, Lee, yawa. Lee, Lee. Sabi nung lalaki, sabi nung lalaki, nung narinig ang footstep ko. Tara na, rush, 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 rush. Nung napatay ko, ay puta, yawa. Yawa daw. Gago. Yawa daw. Ang kulit pilon eh. Yawa. Gago. Yawa daw.
Yawa daw, yawa. Di niya alam nasa may ano niya ako gilid. Yawa. Yawa daw, yawa. Natutatok na tatok ako ngayon ah. Nakakagano ko na talaga yung ano. Yung cook. Yung cook. Ba't ko gusto kong makuha Leo? See? Ganito oh. Gantong baril. No? Ito itong baril na to. Spin. Ganda ko yan ano. Tsaka yung ano nun, yung isa nun. Yung isa. Ayan. Akin swerte. Akin swerte din sa baril. Swerte rin sa baril kaso sa kotse yung wala. Sa baril. Hindi pa daw kasi nga daw ate ka. Ate ka daw kasi kaya hindi kami binibigyan. Huwag mo kasi anikan para bigyan ka. Masyado kasi ate ko. Oo, nagkawis sa akin ko. Nagkawis sa'yo, bakit ang tanong? Ang tanong. Ang tanong. Ito ang tanong. Ikaw, di ka ba nagkawis ka? Oo, ano? Ano? Oo, parang gano'n mo ha, parang nakala mo. Parang nakala mo. Ayaw mo ako dati makala mo. Sus! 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 Ikaw ha? Uy, may ano ulit ako, sniper. Uy. Wow, congrats. Uy, manonood kaya naman sa BF kong magaling. Manonood kaya naman sa BF kong napakagaling. Kuhain na nga muna ako. Baka kuhain na ka. May pera na ako. Sino? Parang nakala ko siya, hindi eh. Wala ko eh. Hindi daw. Hindi. Smoke. Smoke yan. Kasi makaloko yun rin. Bakit gamit sa smoke yan? Ito, saan ito? Ito. Okay lang. Buhay ka.
Ay, Oh. Baka player. uy, bago, binumba ko. Bago, binumba. Ay, di ka na buhay. Dali, ano na ako, out na ako ni. Huwag naman. Bago, magdala mo din sa dito. Hindi, bukas na din, Hindi. Hindi. Hindi, bukas naman, Hindi, bukas naman, Bukas. Maglalaro ka pa? Diyos, Dino. Dino. Diyos. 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 Ikaw pa? Dino. Dino mo. Ano? Bukas na lang ulit. Laro ulit tayo bukas. Ha? Oo, madami pa oras. Wala ito. Maglalaro pa. 11. Pero ngayon maglalaro ka pa. Isis. Wala daw tayo. Wala daw. Sis, yun mo. Sis. Ano ko sa'yo? Ay, huwag mo Ano sasabihin. maglalaro ka pa? Isa? One game? Bakit nga? Ilan lang ba time mo? Oo, 8. Hirap na naman ah. May mga kapatid mo. Ano gagawin? Play. The theory niya. Kaya natin mo taksin. Hey. Tara, play pa tayo isa. Pero rush agad. Ha? Hello? Hello? Ano sabi mo ulit? Bago di ka na mga
Sige. Sige. Wala to. Sige. Ay! Ang ina-ilan ulit ko. Oo. Sige. Sige. Mag-out ka na? Ilan na lang kami mo? Sige. Okay, ito. Ilan na lang minutes mo? Bigyan kita pangulog, oh. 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 Bigyan kita pangulog, ayaw mo. Hindi na bayaran ko. 34. 34 pa lang naman ano. Bayarin ko. Hindi na. Hindi na ito. Mali ka na pag ano, pag-out mo ah. Hoy. Sige na, babay na. Basta, yun lang. Dami naman. Sige na. Bye. Pagdagan ako. Tomorrow, gamit. Gamit ka tomorrow. Yeah. Gamit ka. Ano? Ito pa yung simba. Pakarya.